Ang isdayan kuya? Ang isdayan? Ano to? Babayong. Ano? Daming huli guys. May isang malaki oh. Ito, laki to. Ang isdayan kuya? Ang isdayan? Matinik to. Ang isdayan matinik. One and a half. Wag yan lang, kinilo lang na. One and a half na yan. Tara, punta natin yung ano, yung mga nagtabal. Kung ano makukuha, kung ano nakuha nila. Malaking net to. Natin. Hindi natin naabutan yung paghihila nila. Oh, marami ata. Kalahati. Ang isdayan kuya? Ang isdayan? Matinik to. Ang isdayan matinik. Pinsan ng bangos. Pinsan ng bangos. Dami huli ba? Dami nilang kuha. Oh, laki oh. Pangalan. May tanong naman. May. Kinuha nila. Wala na. Kinuha ko ay. Tigara laman eh. Kinuha mo lang eh. Kinuha mo puro. Plastic pa. Nalat, inukot na ba plastic? May amay na Di ba, Bi? Ang isdayan? Daming huli guys. May isang malaki oh. Ito, laki to. Nakaragamat sila po. Ano po ah? Hybrid. Ay, kung may plastic tayo, at saka marami na plastic. Plastic sa patirigay. Yara, yung tanding kayo. Patayo. Jermaine!
Ay, sino bang nag-send? Kikiloy nila yung malaki. Tingnan kuya, anong isda yan kuya? Anong isda yan? Ano to? Babayong. Ano? Babayong. Okay. One and one half mahigit yung ano isda. Kuya, Pastor. Ha? Kuya. Dalo mo yung Mawayulan na pati raya ko muna wa. Yan ang huli nila guys. Madami siyang huli ngayon. Swerte. Ngayong umaga. First hila nila. Ikaw kung kumuha pa sila. Dito tayo sa ano? Sa Sampaguer Beach ngayon. Ito natin. Ay, mahaba yun. Mahabang ano yan. Mahabang net. Diretso yun. Okay. Yun yan, dami ng huli guys, no? Mga master, hanggang dito na lang. Abangan nyo yung mga susunod na video natin. Swerte nila ngayon, dami ng huli. May isa pang malaki. So, dito tayo sa ano ngayon pala, sa Sampaguer Beach. Maraming salamat mga master. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Thank you, thank you.